4.7 IFM. Report! Siniguro ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB Region 1 ang sapat na bilang ng mga babiyahing bus ngayong holiday. Sa isang panayam kay LTFRB Region 1 Director Attorney Annabel Nolyar, 60 special permits ang pinagkaloob nito upang masiguro na may masasakyan ng mga biyahero. Aniya, pang-back up lamang umano ito dahil kung tutuusin ay marami pa umano ang mga interregional bus mula Maynila. Samantala, inaasahan naman sa mga terminal sa lungsod ng Dagupan ang pagdagsa ngayong weekend na inaasahang papalo sa 5,000. Gayunpaman, siniguro rin ng mga bus companies ang sapat na bilang ng drivers at konduktor upang masiguro na may sapat silang pahinga. Ilang mananakay naman ang nag-advance booking na upang makaiwas sa dagsa ng mga babiyahe ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.